Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming TV and today, ang pag-uusapan natin is all about Crystal Mine. Anyway guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, eh, mag-subscribe na kayo and hit yun na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated pag may panibago tayong upload regarding this play to earn game. Let's go! So, welcome back mga tol. No? So, today pag-usapan natin tong si Crystal Mine na under ni Pito Ihab. Now, bago tayo mag-start, gusto ko lang sabihin na I'm not a financial advisor and this is not a financial advice. So, better na mag-research muna kayo bago kayo pumasok sa mga projects na katulad nito. Okay? So, anyway guys, mag-start na tayo. So, ano nga ba si Pito Ihab? So, Pito Ihab is a developer of multiple games right now. No, currently they have five games, and uh, as of the moment, yung mga games na meron sila right now is currently running. So merong Box Rush, merong Mining Room, and eto yung pinakabago nila, which is yung Crystal Mine. Now these platforms na nauna are still profitable and kumikita pa rin yung mga existing players ito. Like nitong mining room. No? The first review that I saw about mining room was way back a year ago. No, so maraming mga content creator and youtuber ang gumagawa ng content about mining room before and up to now existing pa din siya. So it means na stable yung uh, flow ng uh, rewards pool nila and also stable din uh, yung income. Kasi hindi naman siguro magtatagal ang isang platform kung hindi stable ang rewards pool niyan. Like yung mga napansin nyo before na napasukan natin like si Crypto Mine, Crypto Blades, no? Hindi sila naging stable that's the reason why bumagsak talaga yung uh, bumagsak talaga yung project. So ang kagandahan dito kahit ang ino-offer ng uh, P2E Hub are more on mining, hindi na exhaust yung kanilang uh, yung kanilang rewards pool no. So yun naman yung uh, nakikita kong isa sa mga stability ng uh, company na to. And currently, they have 18,400 players. Okay, so you can join the Telegram group. Meron din tayong Telegram group for the Filipino community ni P2E Hub. Okay, so join na lang kayo doon. And also may Discord link lang. So, um, the good thing about this project is that isa sa mga nakikita ko is yung stability nila. So, uh, nilalaban talaga nila yung project nila kahit bear season. So, may mga tao kasi or may mga projects kasi guys, no, na pag bear season, hindi na sila tumutuloy kasi nakikita nila na ah, wala nang, uh, walang mangyayari sa project natin. But sila hindi. During the bear season, nirelease nila yung uh, mining room nila which led us to believe na yung crystal mine din will be a stable project as well where you will be able to get rewards in USDT na mismo. Okay? So, ano nga ba si Crystal Mine? So, from the word itself, mining din siya. Okay? So, dito naman, ang sistema, hindi naman siya kagaya kay CryptoBlades na one click lang, kikita ka na kaagad ng ganito. Okay? Hindi siya ganon. So, since mining siya, there are certain days na kailangan mong intayin bago mamamina yung uh, rewards na dapat mong makuha. So, sa mga hindi pa nakakaalam ng uh, kung ano bang meron kay Crystal Mine, so meron siya ditong ang white paper. So, ito yung white paper nila. So, ano ba yung Crystal Mine? Paano ba siya laruin? Ano ba yung game dynamics niya? Activation of crystals, okay? Energy contract, mine earnings. So, lahat yan nandito po sa white paper. So, kung bibabasahin nyo to ng maigi, kung uh, na-review nyo to ako kasi ni-review ko na siya, no? inalam ko yung pinaka-basic and mechanics niya. So, ang kagandahan dito guys, no, meron pa siyang free, free to earn lottery na daily pwede kang magkaroon ng chance na makakuha ng NFT. Okay? So, yan yung meron kay Crystal Mine. Now, pumunta tayo sa mismong platform niya para makita nyo din. Okay? So, nag-record na kasi ako kanina guys. And, uh, nag-mint ako. Makikita nyo naman sa transaction ko dito sa Metamask. No? ah uh, nag-invest ako dito ng $100. Okay? Bakit? Very simple lang isa sa mga natutunan ko sa mga projects before, pag nag-invest ka at nauna ka dito sa project na to, possible na pumaldo ka na, maka-ROI ka na agad-agad. Okay? Maka-ROI ka talaga. Unlike sa papatagalin mo pa siya, matagal yung magiging ROI mo, ang mangyayari, diba, the time na pumasok ka, tapos biglang, you know, it happens on the NFT games na napasukan natin before. So, dito, ang gagawin lang naman natin is to invest. And, wala na tayong ibang aatupagin pa. No? So, earlier, nag tayo ng limang NFT. So, pakita ko lang din yung proof na nag talaga tayo. So, nag tayo ng limang NFTs dito. Kasi hanggang limang NFTs lang yung pwede kada cave. Okay? So, explain ko yan isa-isa. So, etong cave, dito mo ilalagay yung NFT mo and dito sila mag-mine. So, dito may limang klase ng cave. So, may common cave, rare cave, epic cave, legendary cave and super cave. Okay? Ngayon, uh depende sa'yo kung magkano yung budget mo, pero each cave meron yang certain prices. So, uh, pag nasa ini uh, pag nasa enable common cave ka mababa lang 'to. Okay, parang I think nasa 0.30 cents in USDT something like that. So ito naman enable naman na uh, rare cave. So ito naman I think uh, nasa around 2 dollars. And then ito, uh, Mining Cave, ito naman is around $5 naman yung sa Epic. Okay? And then sa Legendary naman, check natin, pag in natin to lalabas or magpa-pop up yan. Eh. So wala tayong balance guys. So hindi siya lumabas dito sa records. Pero I think mas mataas siya compare sa Epic Cave. Ngayon guys, ang gagawin naman natin is papakita ko naman sa inyo kung paano mag-mint. Okay? So syempre, mayroong different classifications nang caves na nakita nyo below. Tama ba? May common. So, ito yung common. Ang worth ng NFT ng common is 2 USDT. So, dito guys, nakadepende sa rarity ng NFTs na imimint mo, yung kikitain mo. So, syempre, pag $2 yan, expect mo na maliit lang din yung possible na maging income mo dyan. Tama ba? Siguro mga wala pang $1 yan in 3 days. Every 3 days kasi yung income. 3 and a half days to be exact. No? So, ayan. Now, NFT rare naman, $6. So, expect mo din na kung ano yung range yan, yun lang din yung possible na probability mo no in uh, in this NFTs. No? Maliit lang din. Kapag epic naman, ito naman yung total worth. So, 20 USDT yan. So, kapag lima, nasa 100 USDT. Kahit pa paano, medyo maganda na yung earnings mo yan. Okay? Hindi ka na masyadong, uh, kumbaga, kahit pa paano, decent yung kitaan mo as extra money that you can have in the next coming months, okay? Kasi dito, ang computation mo is not about how short, okay? Kasi dito, 6 months valid yung NFT mo. So, 6 months, mamamaximize mo siya. So, papakita ko sa inyo kung magkano yung magiging profit nyo in 6 months kapag epic yung binili nyo, okay? na kapag uh, legendary naman, uh, legendary na NFT yung gagamitin nyo or yung crystal, Okay, nagagamitin nyo. Of course, iba din yung earnings yan. Of course, mas mataas din yan sa Epic. Tama ba? So, syempre, kapag yung 180 naman, limang ganun. So, abutin nga na ng almost $1,000 doon. So, tayo, ang gusto lang natin gawin is yung sa cave tree lang. So, kapag magbimint kayo, kiklik nyo lang to and then may magpa-pop up dito. Make sure na babaguhin nyo yung gas fee, guys. Kasi kapag, let's say, suggested lang yung gas fee nyo, usually hindi siya papasok. So, ang gawin nyo, Ah, uh, i ano niya sa normal, no? Alam niya naman 'yan kung paano yung style noon eh. Tama ba? So, uh, i-normal niya lang siya para mag-proceed agad. Kasi ang nangyari sa akin kanina, hindi ko inadjust adjust kumbaga nagdepend lang ako sa site settings. So ang nangyari, yung isang NFT nag-missing. So, uh, ito, karina sa recording ko, no, nag nag uh, nawawala yung isang NFT. But right now, nandito na siya sa cave 3. So kailangan ko na lang i-activate. So, once na makapag-mint kayo guys, pwede nyo siyang i-activate dito. So, kung mapapansin nyo, ang expiration nito is 2024 pa ng uh, April. So, 6 months magraran yung NFT nyo. Okay? Now, ang maximum NFTs per cave is just 5 NFTs. Nothing more, nothing less. Okay? So, mas maganda kasi na kumpleto din. Kasi, kunwari, 4 lang. So, magdidepende kasi dyan yung earnings niya. That's the reason why I mint 5 talaga, no? So, total earnings natin, kung mapapansin nyo, is 5.90 USDT. So, magkano yan? 5.9 USD to PHP. So, around 300 pesos tayo dito. Okay, in the next 3 days. Okay, bakit 3 days? Okay? Uh very simple, ang kailangang minutes na mabuno mo sa loob ng uh, isang cut is 5,000. So, that's around 3 and a half days. So, ito yung income mo in 3 and a half days. Okay? Uh, ngayon, kung imultiply natin siya, let's say 8.5. Yan, type natin dito. 8.5. Uh, kasi 30 days, i-divide mo siya sa divide by 3.5 days. So, kalalabasan is 8.57. Tama ba? Ngayon, ang mangyayari dyan, i-multiply natin yan ngayon sa total earnings natin, which is 5.90. 5.90. Kasi yun yung earning natin eh. Okay. So, in one month to ah. So, meron tayong earnings na $50. Tama ba? So, first month, bawi ka pa lang. Ah, Kung baga, kalahati pa lang na babawi mo. Ito malupit. Multiply mo to by two, ah, by six. So, meron ang 303. Again, magkano yung pinuhuna natin? Ang pinuhuna natin is $100. Tama ba? Pero in 6 months, ang profit natin is $200. So, not bad na rin yan. Kasi bakit? Based sa history ni Pito Ihab, no, si Mining Room, tumagal siya up to now, still working. Almost 1 year na si Mining Room. Okay? So, let's say for example, si Crystal Mine, ganun din. Okay? 1 year din. So, it means na ang profit natin madodoble at the same time, pwede pa tayong mag reinvest and pwede pa tayong swertein sa MPP. Ngayon, kung gusto mo naman ng marami, pwede din naman. Okay, nasa sayo naman yan. So, set up muna natin to Start mining na muna tayo. So, click nyo lang yung start mining. Okay, so nagmamay na siya. So, kung mapapansin nyo, 5,000 minutes left pa yan. Okay, so pag nag-ma-mining, siya, antayin nyo lang, balikan nyo lang every 3 and a half days. Okay, ngayon, um, is, isa pa pala, uh, kailangan nyo ring uh, i-renew yung license, okay, ng cave kasi every 10 days lang siya. Okay, so after the 10 days, expired na yan. So, uh, like $5 yan eh, na USDT. Which is makukuha nyo naman dito sa rewards. Ito, pagkakuha natin ito, ba? Diba? So, may rewards sa tayo, makukuha dyan na $5. So, yun yung eh, pwede mong ipang-renew. Then the rest, another 10 days, eh 3 times tayo makakuha. So kumbaga parang uh, $10 ka in, uh, ang income mo is $10 every 10 days. Okay, parang ganon. Kasi yung $5 is nakaalat na for the, uh, for the other uh, cave, no? So renewal lang cave mo yun. So kailangan mo siya. Now, paano naman kapag free-to-play kayo? So, meron tayong lottery system na tinatawag dito. Okay, usually, magkakaroon kayo ng ticket dito, guys. No? Magkakaroon kayo ng ticket dito na pwede nyo magamit no? para maka, makapag-join kayo. So, di kayo makakapag-roll kapag wala pa kayong ticket. Pero usually, guys, pag bagong sign up kayo, um, ay antayin nyo lang na magkaroon kayo ng ticket dito para maging uh, qualified kayo no? na makapag-roll ng number and makapag-join dito sa lottery this is free by the way. Kung uh, kung ayaw niyo namang maglabas, pwede naman. So 'yun, kumbaga uh, pinakita ko lang sa inyo yung potential income nitong Crystal Mine na this is a passive income and you don't have to really spend much. No, kung kung ayaw niyo naman mag-spend, kung gusto niyo lang i-try, pwede naman kayo mag-rare cave lang $6 times mo ng 5, uh, that's $30. Okay, that's okay. 'Di ba? At least kikita ka pa din. So, if you want to also Uh if you want to also use my referral link andito naman yung referral link natin sa baba. So meron din silang referral rewards, uh, 5% 'yan each mint. So kapag nagmint kayo ng epic, meron akong mo ang ng 1 USDT. So just to be transparent sa inyo guys, no. So uh, kapag epic mint, okay, makakakuha ka ng uh, 5 USDT sa lima Kapag rare mint naman, may 1.5 ka naman. Kapag common naman, meron kang 50 cents. Kapag legendary, 3 USDT. So, pwede yung gamitin tong referral link ko if you want. If, if you don't, that's okay. Wala naman akong ano dyan. Okay. Uh, but, I hope this opportunity will also like give you a way on how to make money online nang walang ginagawa. Na magki-claim lang kayo na magki-claim. So after three and a half days, bibigyan ko kayo ng update para sa first claim natin dito and then papakita ko ulit sa inyo yung reactivation naman. Okay? So if you want to know more about it, I will put also the link of the Philippine community ng uh, P2E Hub. No, join kayo doon. Andun yung mga uh, matatagal na rin sa mga platforms si P2E Hub. And I hope meron kayong natutunan dito sa video na to. And if you like this one, please share it with your friends. And also, talpak responsibly. Yan lang naman mga tol. Maraming salamat ulit sa panonood. And peace out.